DJ Rocky's Secret Files. May relasyon kami ng tatay ng boyfriend ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Kaya naisipan kong isulat na lang ang nararamdaman ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Hope. Lumaki ako na si Tita Osang ang nag-aalaga sa akin. Si Tita Osang ay ang nag-iisang kapatid ni Mama. Kaya lang si Mama, namatay siya nung 9 years old pa lang ako. At sa pagkakataong yun, hiwalay na sila ni Papa. Si Papa naman, ngayon nasa ibang bansa. May bago niyang pamilya. Hindi na ako nakibalita pa kay Papa. Pakiramdam ko wala na siyang pakialam sa akin. Ni hindi man lang niya ako kinumusta at inalala. Pero ganun pa man, Papa ko pa rin siya. Lumipas ang panahon, nakatungtong ako ng 4th year high school. Naalala ko pa noon, maraming nagkakagusto sa akin. Ultimo teacher, nagkakagusto sa akin. Merong isang teacher noon sa school namin na laging ngumingiti sa akin. Itago natin siya sa pangalang Mr. R. Very common yung apelyido niya. Isang araw noon, kinakailangan kong pumunta sa faculty room para magpapirma ng clearance sa advisor namin noon. Si Mr. R ang bumungad sa akin. At nang bumungad siya sa akin, para bang mugto ang mga mata niya. Kaya tinanong ko siya kung okay lang po ba kayo, sir? Sir, mababawasan yung angking kagwapuhan nyo pag magiging malungkot lang kayo. Natawa siya ng very light sa sinabi kong yun. Sabi niya, wala daw doon yung ibang teachers dahil merong pinagmimitingan. Natapos yung pagpunta ko doon na meron akong inuwing isang box ng donut. Hindi ko alam kung bakit niya talaga ibinigay sa akin, pero sabi niya, busog na daw siya, kaya niya ibinigay sa akin. In fairness naman kay Mr. R, cute siya, macho, saka sobrang tangkad. Pero syempre, focus lang ako. Teacher siya, estudyante ako. Parang wala pa sa isip ko na umibig. Fast forward, nagtapos ako ng high school. First year college na ako noon. Isang araw bago magsimula ang klase sa unang subject ko, may iniabot sa akin yung isang kaklase ko na babae, burger, na merong nakadikit na sticky note. At ang nakalagay ay, "Hello, beautiful Hope," with a smiley. Ang sabi nung kaklase kong yun, galing daw yun sa isang kaklase namin sa isa pa naming subject na kung saan may kasama kaming irregular students. Napaisip ako. Inaalala ko yung mga kaklase namin sa subject na yun. Lemuel daw yung pangalan. Parang yung irreglang na students doon, 3 babae at 1 lalaki lang. Lumipas ang oras, malapit na magsimula ang susunod na klase. Nang biglang lumapit sa akin ang isang lalaki. "Natanggap mo ba yung binigay ko sa'yo?"
sabi niya. Sa isip-isip ko, binigay sa akin? Pagkain si Limuel. Nang maalala ko yung burger, sumagot ako agad ng, oo, yung burger na may sticky note. Salamat nga pala ha, nakatipid ako. Totoo talaga na nakatipid ako. Alam nyo ba yung baon ko lang sa buong linggo na dapat kong pagkasyahin sa 6 na araw na pumapasok ako ay 400 pesos? Nahihiya rin kasi ako kay Tita Osang na manghingi sa kanya ng pera. Ang laki na ng sakripisyo niya sa akin eh. Kahit na meron siyang anak at asawa, hindi pa rin niya ako pinababayaan. Kinupkop niya pa rin ako. Anyway, mabalik tayo kay Limuel. Nangiti lang siya sa akin habang sinabi ko yun. Sa sandaling yun, parang ang dami na namin pinag-usapan. Ilang taon na ako, ilang taon na siya, saan siya umuuwi, saan ako umuuwi, at kung ano-ano pa. Hanggang sa dumating na yung professor namin. Hindi naman na kasi bago sa akin yung mga ganun. High school pa lang talaga, lapitin na ako. Ligawin na ako. May mga lalaking gustong magkaroon ng conversation sa akin. Hindi naman sa pagbubuhat ng bangko. Pero may hawig ako ni Colleen Garcia. Oo, Colleen Garcia. May lahi kasi yung tatay ko eh. Kaya marami talagang nagkakandara pa sa beauty ko. Pero in fairness naman kay Limuel ha, parang medyo level kami. Masarap siyang kausap, hindi siya agresibo, katamtaman lang, may humor siya, at napansin ko din talaga na kamukha niya si Mark Heras. Medyo makapal yung kilay, maputi, at masasabi kong may itsura siya. Sa medyo tinagal-tagal na pagiging magkaklase namin sa isang subject, ngayon ko lang na-appreciate na meron siyang dating. Lumipas ang mga araw. Aba, inaraw-araw niya akong ihatid at sundo sa bahay. Oo, nanliligaw na si Limuel sa akin. Sa kwentuhan namin, nalaman ko na 3rd year college na siya. Irregular. Nawalan daw kasi siya ng ganang mag-aral, isang sem sa buhay niya. 2 years ago, nang maghiwalay yung parents niya. Ang mama niya, sumama sa lalaking mahal na nito dati pa. Kaya lang daw naman kasi naikasal yung mga magulang niya ay dahil nabuntis ang mama niya. 17 years old daw noon yung mama niya at 18 years old naman daw yung papa niya. At siya yung resulta. Nung time daw na yun, sobrang nalungkot yung papa niya. Gabi-gabi, umiinom daw ito. Tapos madadatnan na lang daw niya yung papa niya pagising niya ng umaga na nakahundusay sa banyo, minsan sa sala, minsan sa upuan sa kusina dahil sa sobrang kalasingan. Pero buti na lang daw, napagtagumpayan ng papa niya yung malungkot na pangyayaring yun. At dahil siya bilang anak, nalungkot din siya. Wala na siyang kumpletong pamilya. At ang naging outlet niya daw para maibsan yung lungkot na nararamdaman niya ay yung barkada niya nun. Hindi na daw siya pumapasok sa eskwela nun. Pero ang alam ng tatay niya, pumapasok siya. Pero buti na lang daw, nakabalik pa siya sa tamang katinuan niya. Dahil isang araw daw, napaaway siya sa isang bar sa may QC. Suntukan at napuruhan siya. Dumating daw yung tatay niya sa presinto nun at nadatnan siyang puro pasa sa muka. Sabog ang bibig at maraming sugat sa kamay. Nung magpunta daw sila sa ospital, nag-iiyakan na lang daw sila ng papa niya. At doon daw nila na-realize na hindi nila dapat tinatapon yung buhay nila. Kaya sabi niya, sa pagkakataong yun, I wanna make things out and right. Lumipas pa ang mga araw.
Gusto niya na daw akong maipakilala sa papa niya. Yung papa niya daw, sobrang bait kasi at mapagbigay. Sabi ko nga kay Limuel, darating din tayo dyan. Hanggang sa sinagot ko na siya sa wakas. Kakatapos lang namin kumain sa labas nun. Pauwi na kami nun. Nasa sasakyan niya kami nang sinagot ko si Limuel. Ang sabi ko, tara, tayo na. Tas sabi ko ulit, tayo na. Hindi niya pa na-gets nung una, pero nung inulit ko ulit, tayo na. Tinanong niya ako, anong tayo na? Tayo na as in umuwi na tayo o tayo na as in tayo na girlfriend na kita? Sabi ko oo, girlfriend mo na ako. At grabe, sobrang saya niya ng araw na yon. Niyakap niya ako ng sobrang higpit at hinalikan kung saan-saan sa parte ng mukha ko. Okay naman ang lahat sa amin. Mabait talaga si Limuel. Mapagpasensya, matyaga, marespetong tao. Kaya walang ibang rason para hindi ko siya sagutin. Naipakilala ko na rin siya kay Tita Osang. Wala naman silang ibang masabi kay Limuel kasi napakagalang niya nga. Tuwang-tuwa din sila dahil tuwing pumupunta sa bahay si Limuel, nagdadala to ng pagkain. At masasabi ko rin, may kaya sila Limuel. Tinanong ko nga kung anong trabaho ng papa niya. Ang sabi niya, accountant daw. Pero nagtuturo din daw. Sa isip-isip ko, ang galing. Sana, kung may mga magulang pa ako, no? Ganon din sila. O baka ako na lang ang tutupad ng pangarap ko. Fast forward, Sabado, ipapakilala na ako ni Limuel sa papa niya. Lunchtime nun. Hindi ko sinasabing kinakabahan ako pero alam ko sa sarili ko na kaya ko ang lahat ng to. Iniisip ko na baka hindi niya ako magustuhan, pero sa tingin ko, sa kakayanan ko naman at personalidad ko, tiyak magugustuhan ako ng papa niya. Pumasok kami sa bahay na merong garahe. Wow! May isa pa pala silang sasakyan. Tinanong ko kung sino yung gumagamit nun at ang sabi ni Limuel, papa niya. At nang makapasok na kami sa bahay nila, nakalak yung pinto. Pero buti na lang may susi si Limuel. Nilibot ko ang tingin ko sa buong bahay. Nang biglang nakakita ako ng picture ng isang pamilyar na mukha. OMG! Si Mr. R! Si Mr. R sa school ko dati. Pero syempre, hindi ko pinahalatang nagulat ako. Tinanong ako ni Limuel kung okay lang ako. Sabi ko, oo, okay lang ako. Biniro ko na lang siya. Ang sabi ko kay Limuel, pamilyar lang si papa mo. Parang artista. Artista ba papa mo? Pero buti na lang, tinawag na ni Limuel ang papa niya. Sabi niya, pa, dito na kami. Tapos, nanggaling sa itaas ang papa niya. At grabe, medyo nagulat din si Mr. R nang makita niya ako. Tapos sabi niya sa akin, kumusta ka, iha? Sabi ko, mabuti naman po. Tinansya ko kung gusto ni Mr. R na sabihin na kilala ko siya pero parang hindi. So hindi ko na binring up na kilala ko ang papa niya. By the way, hindi ko na ikwento sa inyo na nung high school ako, nasundan pa yung encounter ko kay Mr. R. Nakita ako noon ni Mr. R na naglalakad sa kanto ilang kilometro mula sa school. Binaba niya yung bintana niya.
At sinabihan niya ako na ihahatid na lang daw niya ako sa bahay na tinutuluyan ko. Siyempre, dahil pagod na pagod ako, ang haba na ng nilakad ko, di na ako nagpabebe pa. Sumakay ako sa nakahinto niyang sasakyan. At pumasok ako. Di na ako nagpabebe pa. Kasi kailangan ko nang umuwi dahil mag-aalaga pa ako ng anak ni Tita Osang dahil aalis siya. At yun, habang nakasakay ako sa sasakyan ni Mr. M, Mr. R, yun yung usap-usapan namin. Nagkwentuhan kami ng very light tungkol sa buhay ko. At dahil magulo yung buhok ko, hinawi niya yung buhok kong nakatakip sa pagmumuka ko. Sabi niya nabibilib daw siya sa akin. At grabe, sa pagkakataong yun, nag-flashback lahat. Nang hawakan niya yung kamay ko. At nakipag-shake hands siya sa akin. Grabe. Grabe lang talaga. Buti na lang, sa pagkakataong yun, nung nasa sasakyan niya kami nun, dahil nakaramdam na ako ng awkward moment, malapit na kami nun, at sumigaw na ako ng, "Ay, malapit na po tayo!" At yun, hindi na niya ako nahalikan pa. Siyempre, hindi naman kasi porke gwapo siya, bibigay na ako agad, 'di ba? So, mabalik na tayo sa moment na yun. Usap-usap, kwentuhan nung time na yun, yung papa niya yung nagluto ng tanghalian. In fairness ang sarap magluto ng papa niya. Sinigang na baboy na may gabi, na sobrang sarap. Winner talaga. At parang pagkatapos namin kumain, gusto namin ng dessert. Kaya lang wala Walang panghimagas. Kaya si Lemuel, nagpresenta siya na lumabas at bibili daw siya ng ice cream. Sabi ko, samahan ko na siya. Pero sabi ni Lemuel, makipagkwentuhan muna daw ako sa papa niya. Sumang-ayon na lang ako. At kami na lang ang natira sa loob ng bahay. Nasa kusina pa kami noon. Awkward sa una, pero yung papa na niya yung bumasag ng katahimikan. Tinanong niya ako kung anong kurso yung kinuha ko. Pero syempre hindi ko nasasabihin dito. Sinagot ko siya at ang susunod pa ay napakain ako ng biglang matabig ko yung tubig ko. Natapon sa akin. Nabuhusan ako ng tubig ng very light. Dali-daling kumuha si Mr. R ng tissue at ipinunas sa palda ko. Tinanong ako ni Mr. R kung gusto ko daw ba magpalit ng damit. Pero sabi ko, hindi na po, ayos na po ako. Buti na lang, hindi ako nakabasag ng baso. Pero syempre, mas mabuti na lang kung hindi ako clumsy. Mamaya pa, inilapit ni Mr. R yung mukha niya sa akin. Akala ko, hahalikan niya ako. Pero yung pala, kukunin niya lang yung isa pang baso na nasa tabi ko. Kukuhaan lang pala niya ako ulit ng tubig. At ganun lang talaga yung way niya. Grabe. May pagka-seductive na may para bang hipnotismo si Mr. R. Kasi naman bagets pa din siya. Kung pagtatabihin nga sila ni Lemuel, masasabi mo talagang mukha lang silang magkapatid. Naiinis din ako sa sarili ko that time kasi hindi man lang ako nag-research tungkol sa papa ni Lemuel. Hindi rin kasi ako ganun ka-active sa Facebook at hindi ko naman na-stalk si Lemuel. Sa awa naman ng Diyos, dumating na si Lemuel na may bit-bit na ice cream. Nadatnan niya kami na nasa kusina pa rin. Kinain namin yung dala niyang ice cream at nagpaalam na kami na manunood na kami ng sine. Kinabukasan, sinabihan ako ni Lemuel na masama daw yung pakiramdam niya. Kaya hindi niya ako masusundo at hindi kami makakapagsimba.
Sunday yun. Pumunta ako sa kanila at inalagaan ko siya. Saktong nandoon ng papa niya. Sinabi sa akin ng papa niya na akyatin ko na lang daw si Lemuel sa kwarto niya. Unang beses yun na makaakyat ako sa kwarto niya. 3 pinto ang nakita ko doon. Sa second floor nila. Sa tingin ko nga, yung isa dun sa kwarto, sa papa niya yun. At in fairness, maayos sila sa gamit nila. Nang pagdating ko, pinakain ko si Lemuel, pinunasan, at pinatulog. Siguro nga kasi nabinag to. Sunod-sunod na araw ba namang nag-basketball? Tas puyat pa. Maya-maya pa nang makatulog na to, bumaba na ako. At ayun, nakita ko yung papa niya, nagme-merienda. Inaya ako ng papa niya magmerienda. Nakita ko palabok. Wow, favorite ko. Nakikain ako. Hanggang sa iniabot nito yung tinidor sa akin. At nagtama yung 2 kamay namin. Bumilis yung tibok ng puso ko. At ayun, binulungan niya ako. Ay. Sa ngayon, nagkaka-textan kami ng papa ni Lemuel. Binibigyan niya ako ng extra allowance para sa pag-aaral ko. Binibigyan niya rin ako ng bagong damit at bagong sapatos. Meron na rin kami. At hindi ko na alam kung anong gagawin ko ngayon. Sobrang bait ni Lemuel sa akin. At hindi ko makakayanang hiwalayan siya. Ganon din ang papa niya sa akin. Sobrang bait ni Mr. R sa akin. At nararamdaman ko talaga yung pagiging mature ng relationship namin. Gulong-gulo na ako sa sitwasyon ko ngayon. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Sana matulungan niyo ako.